So ayan na guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. Ayan, sa mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. At bago pala yung video natin mga guys, isa-shoutout ko muna si paring Joseph Castro ng Castro Street, Poblacion Bugalyon, Pangasinan. Ayan. At ayan, shoutout din pala sa mga kababayan nating OFW. Dyan sa US, lalo na kay Sir Cesar Estigoy at kay Sir Leo Digario Versosa at kay Alvic Bes. Ayan. At kung kayo'y gustong manood ng mga vlog ni Alvic Bes, ayan, para na rin kayong nakapasyal sa New York City, panoorin nyo lang yung Alvic Bes. Ayan. At suportahan nyo yung ano na yan, vlog na yan, at kababayan natin yan sa Bugalyon, versus sa pamilya. Ayan na nga guys, no. At sa lahat ng mga OFW, ayan, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo iisa-isahin pa para hindi na haba yung video natin. Ayan. Okay guys, ito na yung video natin mga guys, no. Nandito pala tayo sa may San Nicolas, Ilocos Norte. Ayan, nandito tayo sa may Robinson Place. Ito yung ano guys, no, Robinson ng ano, San Nicolas. Robinsons. Si Robinsons Place. Ayan. San Nicolas din to, sa San Nicolas, Ilocos Norte ito guys, no. Ayan. At ayan yung highway. Paglalabas sa National Road yan, pagkalalabas ka dyan, pagkanan, papunta ka ng Lawag City. Pagka dito ka sa kabila, babalik ka na ng ano yan, Pangasinan, Manila. Ayan. Alorica. So ayan na nga guys, no. Tayo ay nag-ikot-ikot lang dito. So okay guys, ito yung ano, Robinson. So ayan na nga guys, no. Ito guys, papasukin natin yan, papasadahan natin yan doon. Tara, samahan nyo ako guys. Let's go. So ayan, pagdating dito sa likod, mayroong McDonald's. Ito na mismo yung ano, San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, appear tayo guys. Appear! Ayan, si sir. Tumatawa. Ayan yung Robinson guys, no. Mamaya natin yung pasukin mga guys, no. Ayan. So ang kasunod nitong bayan guys, papunta ng norte, ano, Lawag City, Ilocos Norte. Ayan.
Ganito kaganda yung ano, Ilocos Norte. Ano guys, no? Papasok tayo dyan para tayo nasa ibang bansa. Yan. So, ikot-ikot lang tayo dito. Yan. Yan yung Robinson. Laki pala ng Robinson na to guys. Yan o. Yan lang natin to napasok no. Yan may Starbucks dyan. Tapos yan. Tara. Mayroon din ditong ano, Irish Beauty Salon. So, ayan. Papasadahan natin to guys. Mamaya tayo papasok dyan sa may Robinson. Dito muna tayo sa labas. Ikot-ikot muna tayo dito. Ayan. Ayan. Heaven's Gate. Heaven's Gate. Hot chick. Meron tayong hot chick dyan. Tapos Toral Bus Store and Eatery. Yan. Amber. Okay. Ito tayo dito mga guys. Ikot-ikot lang tayo. So ayan. So ayan na nga guys, no, galing tayo doon sa loob na. Naikot na natin yun doon. Tapos ito, palabas na tayo. Robinsons, San Nicolas, Ilocos Norte. So ayan na nga guys, no, palabas na tayo. Galing na tayo dun sa likod. At mamaya papasukin natin yung ano. Grabe. So yun guys, no, nagsisigawan sila mula dito hanggang doon sa kabila. Ayun. Oh, bye. Ay po. Hi po. Shit. Ayan si ma'am. Ma'am, taga rito po kayo, ma'am? Ma'am, taga rito lang po kayo? Taga saan po kayo? Diyan po sa Nangalisan. Saan po? Nangalisan. Saan yun? Diyan lang po sa ano, next, ay, before sa bridge po. Before sa bridge ng Gilbert Bridge. Ayan. So, taga rito lang din kayo? Yes. Sabi nyo hindi. Malapit. So, yung palas po kasi dito, tapos doon, lawag. Alawag na yon, pero boundary. Pero malapit lang din dyan, lang walking distance lang, di ba? Yes. Niloloko nyo yata ako eh. Saan ba kayo pupunta? Uuwi na po kami. Kala ko mamamasyal kayo kasi sasama ako.
Ang pangalan nila, ma'am? Wait lang po. Ayan na nga guys, no? At nandito tayo mismo sa labasan sa may National Road. And ito yung San Nicolas, Ashikis San Nicolas. Ayan na nga guys, no? Ashikis San Nicolas. Dito. Yan. Ashikis San Nicolas. Ayun yung doon sa may BPI na yun. Yun yung front ng front ng Robinson dito sa may San Nicolas. Dito guys, lahat ng mga kainan nandito na, no? May Shakey's, at mayroon ding McDo. May McDo dito sa harap. Mayroon ding doon, may McDo din doon sa may gilid, sa may likod. So, ayan. Pasok tayo dito guys. Up. Ay, salamat. So, nandito tayo sa loob ng hotel guys. Ayan. Nakikipasok lang tayo dito guys at nakiki-aircon lang. Ayan. Merry Christmas. Christmas na sa kanila ni ma'am. Ayan. Christmas na. Okay. Laki ng nila, Santa Claus. Sing laki ko lang. Oh. Ayan. So, pagdating dito guys, mayroong yan. Yan. At ayan na nga guys, tayo magpapaalam na, no? Ayan, tayo magpapahinga na dun sa taas. Ayan. Hanggang dito na lang yung
video na naman natin ulit. At maraming salamat pala sa mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan. At yung mga hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. From Pangasinan. Ngayon, nandito tayo sa Lawag City. San Nicolas pala ito. Yung ano, kung nasaan tayo. Ayan. San Nicolas. City po ba itong San Nicolas po, ma'am? San Nicolas City? Ayan, San Nicolas, Ilocos Norte. Ayan. So, ayan, magde-deliver na si sir ng food. Sasarap ng food nila dito. Sir, pwede kong videohan, sir? Okay guys, ayan, yung mga food nila dito, sasarap oh. Guys, tapos soft drinks. Ayan. Si sir. Taga saan po kayo, sir? Dito sa ano sir? Lawag sir. Sa Lawag Papunta sa City. Mayport, Ilocos po sa Calayan. Okay. Okay sir, thank you. Okay guys, at hanggang dito na lang yung video na naman natin. Ayan, maraming salamat sa mga manunood. At patuloy lang sa panonood. Ayan. At thank you.